Iyan po ang magandang balita sa atin, kaya ito po ay panlaban natin sa pandemic. Because ang pandemic, ang coronavirus, hindi natin nakikita at meron ng mga variants pa ngayon na gulong-gulo na ang ating mga kababayan. Pero andito po tayo para tumulong, para solusyonan ang mga problema ninyo. Andito po ang inyong kapatid, ang inyong kaibigan na si Doc Joey Bitito. Ako po ay nilalabanan natin yan. Ang sabi ko nga, ano po ang kailangan natin? More prayers, more actions, and passion. Yan. Gulo tayo ng gulo ng isip, yan po igawain po niya ng kalaban ni Lord. Di ba? Ang kailangan natin, at peace po tayo. Magdasal, siya lang po makakatulong sa atin para maibsan ang ating mga problema sa buhay. At the same time po ay action. Magtrabaho tayo, magnegosyo. Mas maganda raw ang negosyo. Sabi ni Warren Buffett na ang sabi niya, kung gusto niya umasinso kaagad ay magnegosyo, hindi lang puro trabaho. Kasi ang trabaho, ikaw lang nagtatrabaho dito sa amin sa Imitsi Unilevel Business Program. Nagninegosyo kami with other people. Ito po ay like bayanihan, like kooperatiba. Pero ito hindi po kooperatiba na dyan lang sa isang lugar. Tayo po sa buong kapuluan. Tayo po ang ating pwede maging business partners ay millions people around the world. Yan ang kagandahan sa ating negosyong MHC Unilevel Business Program. Pero ang katanungan dyan, iyan pa'y legal. Legal na legal po yan. Ano po ba yung pyramiding? Hindi po ito pyramiding. Ano po yan? Ang sa atin po unique na ibang business program para malabanan ang pandemic. Because yan po ang obito natin na binigay po sa atin ang wisdom ng dakilang Panginoon. Na sabi ko, Lord, bigyan mo po ako ng wisdom para makagawa tayo ng isang business opportunity na maraming matutulungan, na hindi lang po kami nagtatrabaho bagkos ang tutulungan lahat ng miyembro dito, basta may panuntunan po tayo na tama at sundin lang po natin ito, di ba? So yan po ang magandang balita natin. Kaya po kanina ay may mga nagmiyembro na po sa atin. Ito po yung mga nagmiyembro sa atin, di ba? Josepa Brita, ito po ay nag-avail ng bronze. Bronze po ang inavail ni Madam Josepa Brita ng Tabaco City. Pumunta po ito sa Dorotea Resort and Spa at siya po ay nag-avail. At ang nag-assist, thank you Madam. At nag-assist po si Amazing Gold Lynette Barciliano, ang ating masipag na officer dyan po sa Dorotea Resort and Spa. At ganoon din po, nagpunta na rin po sa atin, nag-avail po ng gold package si Madam Mrs. Wilma Bustamante ng Barangay 16, Teachers Village, Legazpi City, kasi ayaw niya po maoperahan sa breast. Bagkos nag-avail po siya ng ating Amazing for God for 1.5 months para po 30% ang discount. Automatic ang discount dito. Hindi po sa ibang opportunity ay kailangan sa unang pagbili mo ay wala kakaramihan, walang discount, at sa susunod ay 25%. Ito po sa atin ay binigay na natin automatic 25 to 45% at meron pa silang renewal commission na 10%. So ilan na po yan? Di ba? 50%, di ba? Kaya po ano pa hinihintay natin? Kailangan maaktibo po tayo. Ang pinaka number 1 po ay dapat tayo maging MHC Unilevel business partner. Yan, business partner tayo. At later on po, nagtutulungan tayo. May mga coach po tayo. Meron po tayong Diamond na tutugay tayo sa atin, tutulong po sa atin, at ating mga leaders na tutulungan tayo para tayo ay maging successful dito po sa ating napakagandang business opportunity, business program, lalong-lalo na mga produkto natin ay talaga pong may paglalaban ng pukpukan para matulungan ang ating mga kababayan na maiwasan po mga operation, maiwasan po mga chemotherapy, maiwasan po ang radiation therapy, maiwasan po ang uminom ng sandamakmak na synthetic drugs,
maiwasan po yung ma-hospitalize, maiwasan po ay yung pumunta sa 8 feet below the ground. Gagawin lang po natin, more prayers, more actions, mag-join na sa ating MHC Unilevel Business Program. Mas maganda po as Diamond because Diamond is forever. Meron pong 7 ways to earn at uminom na ng uminom ng aming Amazing 4, ang Miracle C, 5 klaseng natural vitamin C na yan po ay napaka neutral pH, hindi po acidic, hindi po alkaline, kaya po napakaganda, hindi pwede pong pag-awayan kasi yung mga pong acidic na vitamin C, ang sabi ng mga alkaline, nagbibinta ng alkaline. Ang acidic, ang cancer thrives on acidic environment. Pinapatamaan po yung mga nagbibinta po ng mga vitamin C acidic, di ba? Sabi naman ng mga acidic doon po sa too much alkaline, baka magkaroon ka ng anxiety, too much alkaline, baka hindi ka na makadumi because acidic, yan po ang nagdadigest acid, nagdadigest ng pagkain. Pagkatapos baka hindi ka na makatulog ng maayos. So problema rin po yan. Pero pag neutral pH, ano bang pagkakaiba ng vitamin C ni Doc Joey Bitito, ng Miracle Corporation, ng MHC Unilevel? Ang pagkakaiba po ng Miracle C is neutral pH. Ibig sabihin 7 kasi po pag below 7, you're acidic na ang vitamin C. Pag over 7 naman is alkaline na. So doon tayo sa neutral para walang awayan, para hindi maghaldat, hindi po ang ating tiyan. Kaya po Miracle C for a miracle, vitamin C na ito po'y pwede para sa lahat, even sa bata. Doc Joey, ikaw naman ata nagsisinungaling ka o nagjojo ka. Paano mainom ng bata ang vitamin C nasa kapsula? Mga kaibigan, mga kapatid, makinig kayo ng mabuti. Tatanggalin lang po natin ang sa kapsula kasi yan po ay nakadugtong lang po yan capsule. Pag tinanggal mo po yan ay lalabas na po yung powder. Yung powder po i-mix po natin saan? Napaka i-mix sa Mega Choco. Magandang i-mixan po sa ating Amazing Juice with Miracle C and Collagen, di ba? So yan po yung magandang balita, di ba? So ayan, andyan na po yan. Andyan na po yan. Kung ang mga bata ay mga 7 years old na ba, pwede na rin po yung uminom yan ng Mega E-Coffee, di ba? Okay, ng Multi 5 Coffee, ng Mega Amazing Coffee Mix with Collagen, di ba? Sa katutakbong po pwede ang Miracle C, di ba? So ganun lang po yan. Kaso nga po ang anak ninyo ay hindi po maging sakitin, pero ang anak ninyo maging hyper. Anong hyper? Halos hindi mapalagay sa kanyang upuan dahil nga po sa sobrang energy ng kanyang katawan. Di bali po mas sobrang energy kaysa ang anak ko naman yung nakalungay-ngay na para bang na-COVID na, di ba? Yan po ang magandang balita ng Miracle C with Ester C with collagen yung pong rose hips, meron pong acerola berry, mayroon pong sea buckthorn at mayroong Indian gooseberry. Punong-puno po ng natural vitamin C ang Miracle C po natin. Kaya wag kalimutan para sa lahat, bata, adult, matanda, may sakit, walang sakit, may cancer, walang cancer, na COVID-19, walang COVID-19, at anuman po ang inyong sitwasyon sa buhay ninyo ngayon, ay Miracle C ay malagi po magagawa para matulungan ang ating katawan. Okay, maliwanag. Pero bago po ang lahat, kasi ako po ay salita ng salita na wala pong preno, inom po muna tayo ng Mega Choco. Yan ang sarap ng choco na ito na with stevia, with moringa, with goji berry, anti-cancer, antioxidant, at mayroon pong cranberry para napakaganda sa kidney natin, pati ang ating pong pag-ihi, at of course, ang number 1 berry in the world from the Amazon River. Ano po yan? Alam po ba ninyo? Acai berry. Yan, mayroon po ito. Kaya po ito, inom tayo ng Mega Choco. Ang sarap. Thank you.
ang aking kasama po dito. Wala po si Miss Ana, kaya andito po si Miss Jilay. Ang sarap ng tinimpla niya. Wala po itong sugar na. Sugar free na po ito kasi ito po stevia natural sweetener. Ang sarap-sarap. Ang sarap. Nako, kahit po makapagkwentuhan tayo dito sa ating programa, ay talagang sarap-sarap po talaga ng ng ating Mega Choco. Oh. Aha. Yan. 'Di ba? Ang sarap-sarap. Very powerful. Ano pa hinihintay ninyo? Inom kayo ng Choco, punta sang katutak ang sugar. Magkaka-diabetes ka pa. Ito po stevia. May moringa, malunggay, kailangan natin. Meron pang goji berry, anti-cancer, super antioxidant. Meron pong cranberry. Yan po ay may antioxidant at magaling po nakakatulong sa sa ating kidney. And of course, ang ating acai berry, kung ano pong gusto ninyong pronunciation. Okay, kayo na pong bahala. Yan po may anti-cancer, may anti-aging, super antioxidant. Okay, di ba? Kaya maging bata parati si Doc Joy Bitito pag uminom ng Mega Choco. Pero wag batang isip. Okay, Mega Choco is the name of the game. Ang sarap talaga. Okay, takot yan ng coronavirus. Bakit takot? Unang-una, mainit ang aking iniinom, 'di ba? Pangalawa, mayroon po siyang moringa. Napakaganda moringa, more than 100 vitamins and minerals. Pangatlo, may cranberry, super antioxidant. Ang goji berry, may anti-cancer, yan super antioxidant. Lalong-lalo na ang acai berry. Okay, maliwanag. So kayo, ano ang mayroon ka sa buhay mo? Anong ininom mo? Ay, yung bawal, alak. Di ba? Kaya kakapitan ka, malamang pag napunta sa iyo yung may infected ng coronavirus, delikado kang ma-infect ka, di ba? Kasi ang iniinom mo bawal. Sa akin ay pampalakas ng ating immune system. Kaya mga kapatid, payo lang po ito. Huwag na po kayong magbisyo. Ang ibisyo ninyo po, inom na ninyo ng Amazing 4 or Mega 1 and Mega Choco. Yan, Mega Choco po, napakasarap, napaka-nutritious sa ating katawan, di ba? Yan po magandang balita. So, ano pa? Di ba? Di ba? Okay. So, ito po ang magandang balita natin. Sana magandang balita natin. Okay. Okay. Sana po. Yan na po ang magandang balita natin. Wag po nating wag po natin tandaan po natin na maganda po ang ating maganda po ang ating mga ang ating pong sinasabi sa inyo, kaya po dapat ngayon na kayo. Ngayon na mismo kayo po ay makapag di ba? Kayo po ay makapag makaabil na, makainom na ng Mega Choco. Pinawisan ako, ririn po ninyo yan. Pinawisan kaagad ako ng Mega Choco. So yan po magandang balita ng Miracle C. Kayo po, ano pang gusto niyo malaman? Di ba? Ano pang gusto niyo malaman? Okay, ano pang gusto niyo malaman? May gusto pa ba kayong malaman o wala na? Kung ayaw na ninyong malaman ang magandang balita, wala po akong magagawa sa inyo. Kasi sabi ko nga, I can bring the horse into the river, but I cannot force the horse to drink the water. I can say that Mega Choco is one of the best, very good sa ating health. Pero pag ayaw ninyo, wala akong magagawa. Pero sana huwag kayo magsisi ng habang buhay. Yan.
Buti kung buhay pa. Eh paano kung nagtitinga-tinga na lang? Yan ang problema, di ba? Ganon. Okay. So ang sumunod po natin na produkto ay Mega A. Mega means huge. Dati po ang Mega Mall, ang pinakamalaking SM sa Pilipinas, diyan po sa Ortigas. Pero ngayon po is Mall of Asia na. Yan, di ba? Dati pag sinabi mo Megastar, Sharon Cunita, kahit ano po ang pagpapayat ni Xiaowi, ay medyo mega pa rin. Huwag ka magalit Ate Xiaowi, ha? Okay. Idolo ka ng sambayanan sa iyong pag-arte, yan, sa iyong pagkanta, yan, di ba? Okay. So, ayan po, Mega A. Mega is huge. A is antioxidant. Ano pong mayroon dyan? May cranberry, yan. May cranberry po, yan. Very powerful sa ating kidney, di ba? Mayroon po yung pomegranate, anti-cancer, antioxidant, yan. Pomegranate, ano po, granada po yan. Granada! Yan. Wala nang granada, halos ako nakikita. Yung maraming buto, di ba? Then, meron po yan na elderberry and blowberry. Yan. Yan sa mata, sa energy, sa mga may arthritis. Marami po nagagawa yan sa immune system po yan. Then, of course, meron po yan na acai berry. Acai berry is the most powerful berry in the world na meron pong anti-cancer, anti-aging, super antioxidant. At malaki po nagagawa niya sa ating katawan. Kaya po ang Mega A, wag po natin yan ay isnabin. Ang Mega A po, napakaganda. So, Mega A capsule, pure po yan. Pero ang Mega A coffee po ay trace lang po yan. May konti lang pong trace. Yan, okay, maliwanag. Baka sabihin niyo, pwede ba Doc Joy dito Mega A coffee na lang kasi mas mura kaysa Mega A capsule. Mega A capsule po yun, puro. Yan. Ang power po niyan, more than times 10 ng iniinom mong Mega A. Okay, coffee. Okay, maliwanag. So, ganun po yan mga kaibigan. Ang sarap ng Mega Choco. Ang sarap. Kaya ano na tayo, high na high tayo. High po ako sa dito po sa aking pagprograma because of not yung pong nagpapahi sa inyong iniisip ninyo. Hindi pa nga ako ata nakakita niyan. Katotoo lang, totoo, yung nakita ko mismo. Nakita ko lang po sa personal, nakita ko mismo, hindi pa ako nakakita yung stalang buhay ko. Nakita ko lang po yan sa telebisyon. Pero po, ang nakapagpahi sa akin ngayon, ang Mega Choco. Baka nag-isip kayo ng hindi maganda. Isumbong ninyo ako sa pulis. O, kayong babalikan ko kasi kayo nagsasabi ng hindi totoo. Ang nakapagpahay po sa akin, ako'y alive na alive, is Mega Choco. Okay? Huwag po yung the other way around. Kasi hindi pa ako niya nakakakita ang personal at ayaw kong makakita niyan. Kasi po yan, work of the other side. Okay? Basta sa akin po, yung the work of God, yung binigay sa atin ng God, yung po sa atin. Di ba? Doc Joy, parang masyado kang religious naman. Eh ano po ang gagawin natin? Ngayong pandemic, di ba? Sabi ko, more prayers, more actions, and passion. Di ba ako ngayon? Passionista ako. I'm passionate ngayon na magprograma sa PBNDCGB with FB Live and yung FB Live natin sa ating Image Unilevel. I'm very passionate now. Wala akong binabasa. Diba? Tuloy-tuloy ang labanan natin. Diba? Dahil nga po, yung wisdom na binibigay sa akin ni Lord na na in-induce ng ating Mega Choco. In-induce. Grabe. May inducement ang Mega Choco. Di kasi all natural. Mga super fruits, di ba? May super moringa pa. Ay tapos na. At ang natural sweetener ay stevia. Ayan. Stevia. Ayan. Okay. So, masyado na islang ang aking pagkasalita. Siguro because of Mega Choco. Yan. Pangatlo na doon sa ating Amazing 4, Multi-5 capsule. Yan, Multi-5.
Ano po naman ang laman ng ating Multi-5 capsule? Kasi ngayon po ay inaano ko sa inyo ang lahat ng ating mga produkto, yung Amazing 4 na galing sa Amerika. Bakit daw ito'y napakagaling na nakakatulong sa ating katawan? Anong mga mayroon ito? Di ba? Itong Amazing 4, hindi po ito drugs. These are all natural, yung apat na yan. Pero ang effect parang drugs. Ang kagandahan po ay walang side effect because it's all natural. Okay. Yung synthetic drugs, maaring mayroong bisa, pero baka masubrang kayo, delikado po ang kidney ninyo. Kaya, bago kayo uminom ng synthetic drugs, go to your doctor, di ba? Ganun po yan. Go to your doctor. Okay. Kasi sila po pinag-aralan nila ang synthetic drugs. Ang Amazing 4 ba pinag-aralan nila po? Hindi. Hindi po. Yung some doctors na kilala natin, kasama natin, nabasa po nila yung ating mga literature. Okay, maliwanag po. Okay. Kaya pagdating sa Amazing 4, wala po silang masabi sa atin kung tatanungin ninyo. Ang tatanungin po ninyo kami. Kasi kami po ang exclusive distributor at kami po ang kapartner ng manufacturer sa Amerika. Okay, maliwanag. Kasi ito po, Amazing 4, exclusive sa amin. Wala po yan sa mga drugstore. Okay. Maliwanag. Okay, huwag kayong magtatanong kahit kanino. Wala pong alam sila. Kung may alam, konti lang. Okay. Dito po sa amin kayo magtanong. Kasi yan po sa amin. Kami po ang may collaboration. Okay, maliwanag po yan. So gusto ninyo magtanong, ayun, may 0998-975-8121. 0998-975-8121. Okay, sa atin naman pong dyan po sa Daraga Albay, sa ating pong outlet dyan, di ba? Sa Amazing Diamond Arlen Pabilonia, ay pwede ninyong siya i-text sa 0946-051-9050, 0946-051-9050. Yan po ang ating outlet. Yan po sa Purok 1, Kimantong, Daraga Albay. Sa may silang po yan. Bukas po dyan alas 8 hanggang alas 5 ng hapon. Okay. I-text lang po ninyo. Okay. Si Mr. Naag, bumili po dyan kahapon. Yung ating suki dito. Malapit lang po siya dyan. Kaya si Mr. Naag dyan na po bumibili. Okay. So, sabi niya nakatipid siya ng pamasahe. Okay lang po yan. Ang wish lang po namin, matulungan kayo at makakuha rin kayo ng maraming mga business partners. Lahat po natin mga business partners, itong mga miyembro, maghanap din po kayo ng business partners para po kikita kayo, yung iinumin nyo later on, libre na, at later on, pambili ng mga pangangailangan natin sa bahay, sa pamilya, ay pwede po natin matutulungan na tayo ng ating Image Unilevel Business Program, ayun pong business plan natin na mayroong 6 ways to earn from bronze to pearl at 7 ways to earn for diamond because diamond is forever. Okay, maliwanag po yan. Okay, so yan na po ang magandang balita at wag na po natin ito ay patatagalin pa. Ano po ang Multi-5 capsule? Yan po ay mayroong 5 composition din po yan. Mayroon po yan shiitake maitake from Japan. It's already approved by the Japanese FDA as cancer prevention and cure. Maitake and shiitake. Yan, okay. Aprobado po yun by the Japanese FDA. Bawat bansa po may kanya-kanyang patakaran. Okay. Okay, maliwanag po yan. Okay, then meron pong reishi and cordyceps. Diyan po sa Hong Kong nabibili yan. Napagaling po ang may reishi, meron pong napagaling sa immune system, meron pong anti-cancer po yan. Okay, ganoon ang cordyceps naman po. Napakalakas para mataas ang antas para mapalakas ang ating immune system. So yan po ay talaga mga very powerful mushrooms para mapalakas ang ating immune system.
Pero ang pinakamagaling po dyan, ang Agaricus blacei from Brazil, na ito'y binansaga na God's mushroom. Tinawag po itong God's mushroom, the ultimate mushroom. Kasi yan po mayroong anti-cancer property. Nakakatulong po yan sa cardiovascular system. At yan po mayroong antioxidant. At yan po mayroong anti-cancer, anti-aging. Di ba napakaganda po yan? Kaya tinawag po yan na God's mushroom. A very powerful mushroom para tulungan ang ating mga kababayan na yung umiinom nito ay malaki po ang nagagawa sa ating katawan. Kanina po, uminom ako 2 kapsula ng multi-5 capsule, 1 megawan. Ngayon po, iinom ulit tayo pagkatapos nito, di ba? Ng ating programa. Kasi kailangan po laging ang aking katawan ay laging preparado into battle, into war. O ano naman, Doc Joybit, gusto mong ipag-battle maging war? War po against viruses, bacteria, microbes, fungi, parasites, and even cancer. Okay, para hindi na po ang cancer ay laging tulog na lang, hindi na magising. Di ba? War against mga viruses katulad ng coronavirus. O, paano kung may pumasok sa aking lalamunan, ay papatayin ka agad yan. O, nangunguna po dyan na nakapag-induce ang ating Agaricus blacei, di ba? So mga antibodies natin yan sa lalakas agad yung ating mga sundalo sa katawan na lalakas agad at gigirahin agad ang mga viruses na yan para sila po'y malipol. O, kaya there is a war. Di ba ninyo alam, mayroong war every day, every moment sa ating katawan. Hindi po ninyo yan alam. Akala ninyo war lang ng the forces of the government and the other forces. No. Ang war po nasa loob ng ating katawan. Okay. Kaya dapat maunawaan po natin yan. Dapat malaman po natin yan na tayo po ay huwag tutulog-tulog, huwag po tayong kampante. Di ba? Pag meron kayo naramdaman na kaunti, punta na kayo kagad kay Doc Joybit dito. O punta kayo sa Bakakay, dito sa Legazpi, dyan po sa Ginubatan, dyan po sa Pulangge, dyan po kay Amazing Diamond, BM Herbert, Serrano Borja, di ba? Ang isang diamond natin. And of course, ang diamond po natin diyan po sa Daraga Albay. Amazing Diamond, Arlene, si Pabilonia, di ba? So yan po, para matulungan kayo, huwag na kayo aantay pa. O, sabi kanina sa akin, nung isang katsat sa akin, Dok, pahingi naman ng pantulong para para magpa-laboratory. Kasi daw yung kamag-anak niya wala raw kapera-pera. O kailangan nanghihingi ni pang laboratory. Okay, ito po sabihin ko sa inyo. Sa laboratory po, ano lang ang yan ba'y gamot o hindi? Hindi. Okay. Kailangan kasi marunong tayo mag-prioritize sa buhay. Di ba? Para bang ano ang priority mo? Ikaw sa sahig, matulog o sa banig? Di ba? Dapat marunong tayo. Sabi ko, bakit hindi na uminom na kaagad kahit migawan? Kasi migawan, anong malay mo? Luminakas ang immune system, so kanyang makaramdaman maibsan hanggang gumaling ng tuluyan. Di ba? Pero kung may pera kayong supisyente na malaman ninyo ang sakit ninyo, go for Go for laboratory. Di ba ganyan ang gaya dito kay Madam, pabalik-balik sa atin dito? Di ba? Yung taga Washington na siya po ay nag-emerald. Ano po ba? Pabalik-balik sa akin, nagtatanong ng impormasyon. Hindi lang ata 5 bisa bumalik. Iningi lahat ng mga impormasyon. Talaga kasi po siya, nag-stakis daw siya sa isang produkto na hindi naman katulad natin. Yung hindi mahalaga. Nag-stakis ka ng mga damit-damit. Ano mangyari sa iyo? Mga perfume. Pero mag-stakis ka, mag-sender ka ng Megawan o ng Amazing 4, panalo ka. Kasi kailangan ng tao. Okay. So, tinanong ako, Doc, pwede bang magpasitis ka ng anak ko? Kako, Madam, kung may budget naman kayo, kaya ninyo, pasitiskan kayo. Di ba? Pero kung ang budget ninyo,
ay kulang o sapat lang para bumili ng ating Mega 1 o Amazing 4, unahin na natin ang Amazing 4 Mega 1. Ayun eh, Doc, sige, may budget naman kami. Gusto ko lang malaman ang resulta. O, ayun. Nung nalaman ang resulta ng CT scan ng anak niya, nag-join na po sa atin. Nakuha po ninyo? Nakuha po ba ninyo? Ganun po yan. Ganun po yan. Kasi may pera. Pag may pera ka, ubusin mo na. Bawasan mo ng pera mo. Magpa-CT scan ka or whatever, laboratory or whatever na kailangan na available, di ba? Pero kung kulang, wala kang ang pera, para bang sinabi, ay wala kang makain. Wala kang makain. Di ba? Wala kang makain. Ang iniisip mo muna, bumili kung anong bagay na hindi mo naman makakain. Hindi ka makapagbigay ng nourishment. Di, ang gawin mo, bumili ka na muna ng kamote, isaing mo ang kamote at kainin mo para makatulong sa iyong nourishment sa iyong katawan. Di ba? Bakit bibila ka ng itak? Ano mo yung itak? Tigbas mo sa baboy ramo. Ay wala nang baboy ramo, nasa gobat na yung bira na makakahanap ka ng baboy ramo. So ang importante, yung kamuti muna na isasaing mo. Okay, maliwanag po ba yan? Marunong ka dapat ngayong pandemic, marunong tayo mag-prioritize. Okay? Dapat marunong po tayo mag-prioritize. Okay, maliwanag po ba yun? O kayo nahihirapan o hindi pa naman? Okay? Okay? So, naunawaan po ba ninyo? Kayo po ba ay nagkakaroon ng magandang idea ng wisdom? Sabi ko, para magkaroon ng wisdom, ano po? More prayers to the Lord Jesus Christ. Okay? Para tayo ay gabayan niya. More actions. Action. Alam mo na may sakit ka. Tinitipid mo naman buhay mo. Diba? 6 na buwan ka na or more, 1 taon ka nagpapagamot, wala pang nangyayari. Diba dami pa rin masakit sa katawan mo? Bakit? Why not try? Diba? Para membership po sa Mega 1, 6,000 lang po yung bronze. Silver, 4 na 11,500, may discount kang 500. Pero ang business partner mo, 50 doble. Yung gold, 7 boxes ng Mega 1 or 28,000, 20,000 lang. Ano po yan? 30% na ang discount mo, hindi na 25. Di ba? Ang emerald, ilang bang emerald natin? Ay, I think 25 na Mega 1. Ito. 24 boxes na Mega 1. Di ba? Magkano halaga? 96,000 SRP. Magkano po ang iyong investment? Is only 60,000. Di ba? Then package 5. Package 5 po ay ito na po tinatawag nating sapphire. 50 boxes ang Mega 1 worth 200,000. Investment mo 120. Laki ng tubo mo, 80 mil. 35% discount. Magbigay ka ng discount at 20%. O magkano pa rin yan? 160. Tumubo ka pa rin ng 40 mil. Ayaw mo bang 40 mil? Package 6. Ruby. 105 boxes of Mega 1. Magkano po yan? 420,000. Ang punan mo 250, may 190 ka. Ayaw mo pa yan? 35% din po ang discount. Package 7. Pearl, 215 boxes of Mega 1. So magkano po yan? 860,000. Ang punan mo 500, may 360,000 markup. Bawasan mo pa ng 20% discount. Ang laki pa rin. Ang ano mo dyan ay 1,000 ang iyong business partner. And of course, ang package 8. Yan, diamond. Why diamond?
Because diamond is forever. Diamond has 7 ways to earn. Diamond ay lahat ng taong pumasok dyan, kahit hindi mo kilala, sa grupo mo may kita ka. Lahat ng bibili nilang renewal, every day, every month, may kita ka. Kaya diamond is forever. Kaya masuswerte po yung mga diamonds. Si Miss Ale at si Miss Elsa, magpa-partner para mag-diamond. Next week daw, next week. Next week, congratulations in advance. Miss Elsa and Miss Sally. Yan. Okay. Ito po ay, alam po ninyo ito, nag-offer lang ng lote kay Miss Migawan. Nagka-chika-chika na. Ayun, 2 bisa sila nagchika-chika ay nakumbinse na mag-diamond. Ganun lang po yan. Diba? Hindi mo naman kailangan na talagang basta may effort ka. Yung iba kasi walang effort. Paano kayo kikita? Diba? Ginawan 24 hours a day. Tingnan po ninyo, ano po ang efforts ninyo about Image Unilevel? Ano pong efforts ninyo about Amazing 4? Ano pong effort ninyo about Mega One? Ano po mga efforts natin dito sa mga healthy drinks natin? Tulad ng Amazing Coffee Mix na 14 in 1. About Mega Coffee na 8 in 1. Multi 5 Coffee na 8 in 1. Amazing Coffee Mix with Miracalcium Collagen. Ayan po ang medyo out of stock ata, di ba? And Mega Choco, ang sarap-sarap ng Choco. Pinawisan po ako, ang sarap Ubos na. Ubos na. Ang sarap. Kasing sarap na healthy drink po sa buong mundo. Di ba? Hindi ko pa pagpapalit yan sa lahat ng Choco. Yan na po pinaka-the best sa akin. Sa inyo, iwan ko. Gusto ninyo yung may asukal, ma-diabetes kayo. It's your own volition. It's your own whims. Anong whims, Doc Joey? Huwag ka na, Doc Joey. Dapat naintindihan ng tao. Nagsasalita ka naman ng slang. Okay. Iyan po. Okay, natapos na po natin yung Miracalcium Mega Multi 5. Yan pong ating flagship product noon. Nag-start tayong 2008 as direct selling. Ayan. Tinawag po yan, binansagan na Amazing Trio or Amazing Trio. Ayan. Kasi 3 po yan. Ngayon, nung dumating po ang Mega One, last year, binansagan na nating Amazing 4. Yan, di ba? Amazing 4. Kasi 4 na. Bakit? Kasi nga po nadagdagan na ang mga karamdaman at ito nga po napakadidli ang coronavirus. So for coronavirus, kailangan natin dagdagan ang panlaban. Dagdagan natin ang pampalakas sa ating immune system para po hindi makasingit ang coronavirus para manganib ang ating buhay. Pagpasok pa lang niya sa ating katawan, didbol na kagad siya. Di ba? Because meron tayong Amazing 4. Okay, maliwanag. So ano po pang-4 natin? Yan na po ang ating Mega. Mega 1. Parang Mega World. Diba? Mega World. Mega World. Yung one of the biggest. Yan. Nasa property development ang Mega World. Sa atin naman ay Mega One. Isa lang. Yan. Diba? Okay, maliwanag. Mega One for a mega healthy you. Yan dapat ang hindi mawala sa ating bag, sa ating bulsa. Okay. Saan man kayo magpunta, huwag mawawala ang Mega One. Kung hindi ninyo kaya ang Amazing 4 Mega One, dali ninyo sa bulsa ninyo, magdala na po kayo ng tubig. Kahit hindi po, basta wag lang malamig. Doc Joey Bitito, bakit nakikialam ka na? Gusto ko na malamig eh. Kasi ma'am, sir, kung malamig, matagal bago matunaw. Kaya maligamgam para matunaw, punta na kaagad sa bloodstream ang nutrients ng ating Mega One, di ba? Para po iyan mapakinabangan na ng trillions of cells natin. Para gigirahin niya na yung mga pathogens. Ano naman pathogens? Ano yung pato? Hindi mo naman alam yan.
Okay. Ang pathogens po composed of yung mga bacteria, microbes, fungi, parasites, viruses. Yan. Ano ba ang corona? Is a virus. Di ba? Yung mga variant na yan, mga virus din po yan. Importante, may MiGA 1 tayo or a missing 4. Kasama mo yan ng tubig. Dapat parating may tubig ka. Meron ka naman na MiGA 1, wala kang tubig sa bag mo, wala kang tubig sa kotse mo, wala rin. Sa bagay, yung saliva mo, baka pwede mong ilunukin. May mga taong nakakainom, Miss Jill, na walang tubig. Yung mga magagaling, nakakainom sila ng kapsula o ng na walang tubig. Ako hindi ko po kaya yan. Talo ninyo ako dyan. Pero kailangan pa rin talaga may tubig. Okay, maliwanag. So, ang MiGA 1 po, ano po ang MiGA 1? Anong mayroon yan? 21 unique natural ingredients para mapalakas ng tama, ng wasto, ng malakas ang ating immune system. Ano po ang mga components niyan? Doon po sa Amazing Trio, kinuha lang po natin ang 14. Hindi po natin kinuha ang Estercy kasi tumitigas po yan. Okay. Total marami na rin po. May moringa po tayong pinalit yan na very powerful din na vitamin C. Okay. So, kinuha po natin yung 5 sa multi-5 capsules sa Agaricus blacea, shiitake, maitake, reishi, and cordyceps. Okay. Pero dito po, tigo 100 mg. Dito po sa MiGA 1 natin, I think 25 or 50. Okay. Mababang milligram. Okay. Ngayon, yung MiGA capsule naman, yung acai berry, cranberry, pomegranate, elderberry, blueberry, yan po ng 500 mg. Okay. Ang nilagay naman po natin dyan ay 25 or 50 mg. Okay. Doon naman sa Miracle C, kinuha naman po natin ang rose hips, Indian gooseberry, sea buckthorn, and acerola berry. Okay. Yan po, tigo 100 din yung doon. Kinuha naman po natin 25 or 50 mg. Okay, maliwanag. Then, dinagdagan po natin ng 7 mga piling-piling mga plant foods. Hindi na po berries, hindi na po mushroom. Ano na po yan? Broccoli. Yan, broccoli. Antioxidant, may vitamin C, may anti-cancer according to research. Broccoli. Ang broccoli po, mahal yan. Hindi ka basta-basta makahanap ng broccoli. Sa palengke, bihira ang nakakabili niyan. Pagkatapos po, yung turmeric, luyang dilaw. Yan po, maganda po sa may mga pain. Yan, di ba? Maganda po ang turmeric. Yan, luyang dilaw. Di ba? At meron din po yan bitter melon. Bitter. Yung punggok na ampalaya. Maganda po yan sa may type 2 diabetes. Yan, di ba? May pang-apat po yung moringa. Ang moringa, meron pong more than 100 vitamins and minerals na sufficient ang vitamin C, mayroong antioxidant, mayroon pong anti-cancer, ang dami-dami pong natutulungan ng moringa. Sabi, Dok, marami kami sa paligid. Kumakain ka ba araw-araw? Hindi po. Wala na. Dapat araw-araw to be taken every day. Because the battle inside our body is mayat-maya. Kaya kailangan preparado po ang ating mga cells para labanan ang mga pathogens. Palabanan ang mga bad cells. Katulad ng nangyari kay Amazing Bibi Koy Barbadillo, Maria Lourdes Barbadillo Lauren. Alam po ba ninyo nangyari sa kanya? Ito po ay kwininto niya sa aming group chat. Ito ba inano niya sa kanyang Facebook? Hindi, Miss Jel. Yung nangyari kay Des. Hindi, sabihin mo, ilagay sa Facebook. Kamo, kung i-GGC mo lang yan, tayo-tayo lang nakakakita. Ang nangyari po kay Maria Lourdes Barbadillo Lauren, siya po ay naglaba ng matagal.
Sandamakmak na labada siguro ilang oras. Hindi lang 2, 3, 4, mga 5 oras at or more. So ang nangyari po sa kanya, pawis na pawis. Ang pagkakamali niya po ay naligo. Di ba? Siyempre, mga bukas pa mga pores niya, naligo. Okay. So ano po nangyari sa kanya? After several minutes na naligo siya, nanghina siya ng katawan, okay, nahilo, nahiga. Nung nahiga na po siya, grabe ng sakit ng katawan niya, halos hindi na makatayo. Alam po ba ninyo, ito po ay doon po sa group chat, uminom siya, mabuti na lang, mayroon pa siyang 2 kapsula natitirang Migawan. Ininom niya raw at tubig. Hindi ko na alam kung maligamgam na tubig or plain water. Alam po ninyo, for several minutes, hindi ata umabot ng 1 hour, siya po ay nakaramdam ng pagsusuka. So tumakbo po siya sa lababo para sumuka. Alam po ba ninyo ang sinuka niya? Alam po ninyo, mga berde, greenish ang sinuka niya. Para pong nagdahilan. Alam po ba, po mga green na yun, ano po yun? Iyon na po yung mga toxins. Iyon po yung mga toxins na na-develop dahil nga po siya ay pagod na naligo. Kaya kayo beware. Yung pagod na pagod po, huwag kayong maliligo. Magpahinga muna kayo, pawisan, yung pawis ninyo, punasan ninyo mabuti. At least 1 hour. Minimum 1 hour. Mas maganda, uminom na po muna kayo ng Migawan. Or Amazing 4 bago kayo maligo. 1 baso, 2 baso maligamgam na tubig. Maligo man kayo, okay na ang katawan ninyo. Di ba? Alam po ninyo kung walang Migawan si Maria Lourdes, baka itinakbo sa ospital. At delikado pang buhay. O kung tinakbo po sa ospital, magkano ang gagastusin? Pinakamababa po dyan, 10 hanggang 20 mil. Magkano lang po 2 kapsulang Migawan? 100 pesos. So ngayon po, alin ang mas mahal? Yung gagastusin mo sa ospital na 10 to 20,000 or more o 100 pesos? Kaya wag po tayo, isipin po natin, analyze natin. Sabihin niyo mahal. Alin po ang mahal? Mahal po ang mga gamot na paulit-ulit kang umiinom ng panghabang buhay. Mahal po ang mga ospital. At mahal po ang mapunta sa 8 feet below the ground. You must use your wise. Wise po yun eh. Sabi nga ng isang senador na magaling na senador, kailangan gamitin ang ating kokote. Di ba? Totoo naman po talaga yan. Pag-aralan natin, hindi yung bigla ka na lang, is part of the moment, mahal. Mahal ang laboratory. May pumunta sa akin dito eh. Bone marrow examination, magkano? Almost 50,000. Kamuntik na ako mahulog sa aking inuupuan. Nakita mo, yan ang mahal. Nalaman gamot ba? Hindi. Nalaman lang. Di ba? Ang laki na ng ginastos ng pamilya, daan-daan libo na. Pumunta sa atin, dala lang nung una, I think 20,000. Doon sa 20,000, meron na matiyan na medyo maganda. Iyan po ay an action. Di ba? Iyan sinasabi ko sa inyo. Kasi tayo mahina sa analysis. Sa atin po kasi, parang franchise mo. Bumili ka ng gold, it's your franchise. May negosyo kang libre. Di ba? Bumili ka worth 20,000 sa drugstore. Meron ka bang negosyo ng synthetic drugs nila? Wala. Wala na 'yon. Sa atin mayroon. Mayroon ka pa. Meron ka na kumbinse, ang kanyang gusto ay magnegosyo, kumbinsin mo. Mag-gold din sila. Mayroon kang 1/8. Di ba may 1/8? Meron kang nakumbinse. Nag-sapphire, may 10 mil ka. Ilan na? 11/8. Ay may nag-ruby. Nakumbinsi mo, 20,000 kita mo. Ilan ha?
31,800 na, bawing-bawi na. O meron ka na pag-diamond. Kasi may 7 ways to earn, may 40 mil ka. O, di ba? 78,800, ano na? 71,800, magkano lang ininvest mo? 820,000, ay umuki pa ang karamdaman mo, ang katawan mo. Sino ang panalo? Di ba winner tayo lahat? Ayan. Kasi, pag hindi alam, magtanong. Kanino kayo magtatanong? Sa aming mga business partners? Sa aming mga diamond, sa aming mga sapphire, magtanong kayo. O kung hindi kay Miss Gilay, kay Miss Ana, or ultimately kay Doc Joy Bitito. At kung hindi ka pa satisfied sa pagtatanong mo sa amin, mag-pray and pray and pray kay dear Lord Jesus Christ. Kaya si God, tuturuan kayo, bibigyan kayo ng wisdom para maalaman ninyo ng aming sinasabi ay totoo. Diba? Okay, maliwanag. O, ngayon, ito na naman, example ko sa inyo. Si Diamond Arlene po, pumunta po yan dito sa amin, January 10. Yan po, ikukuha lang ng price ng kanyang kapatid doon sa aking pa-contest. Pero po yan, dati pa, last year, nasabihan ko na yan about Mega One kasi meron po siyang goiter. Ang dami na raw nagastos niya. Kahit yung sinalihan niya dating food supplement, wala rin po nangyari. Challenge ko sa kanya, why not ka ako try it? Walang mawawala. So nag-try po siya ng isang, wala pa noon, hindi pa tayo noon, wala pang unilevel tayo. Direct selling pa lang po tayo noon. Nag-avail po siya ng isang box, ininom niya. Kako, inimin mo muna ng 3 times a day. Doon niya pa sa pag-iinom niya, okay, 1 week, 10 days, meron pong pagbabago. Ibig sabihin, hindi na raw sumisikip yung kanyang lalamunan. Kasi pag may goiter po kasi, medyo ganun eh. At yung energy na raw, ang lakas-lakas ang energy niya, yung trabaho niya, bilang cashier sa isang malaking grocery at siya po ang parang in charge doon, ay nagagampanan niyang mahusay. So, challenge ko po sa kanya, kako, why not kako mag-stakis ka dyan sa ginubatan dahil nga po, ang dami nating mga kliyente dyan sa ginubatan. Okay. So, siya naman, dahil maganda nga po produkto natin, na-challenge, nag-stakis. Alam po ninyo doon sa pag-stakis niya, simulang January, February, Marso, Abril, Mayo, Hunyo. Nagpa-contest po tayo ng Miss Mega One simulang Marso, Abril, Mayo, Hunyo. Siya po ang nanalo. Ang daming prizes niya. At ang laki po ang kinita niya. Nadiig niya pa yung sweldo niya. More than double. Kaya po nung tayo na po, unilevel na, challenge ko sa akin mag-diamond. Kasi po, credit ko sa kanya. Ang usapan kasi namin nun, i-credit namin yung mga production. Ang production niya napakalaki. From January to June. Plus, yung kanyang savings, yung pinandagdag niya. Di ba? Naniniwala. Pag maniwala ka, mayroon kang pupunta na maganda. Pero kung ikaw po ay puro duda, anong gawin mo? Magdasal para yung pagdududa mo ay mawala sa iyong kukote. Okay? Sa iyong puso, sa iyong pagkabuhay. Kasi kadududa mo, baka yan ang mitsa ng buhay mo. Okay? Maliwanag. Samantalang, nagdasal tayo kay Lord at sabihin sa iyo, mag-diamond ka na because diamond is forever. Diamond can help so many people because dito po may 7 ways to earn. At ikaw magsisikap ng gusto, bis-a-bis, meron kang tutulong sa iyo ang aming dito staff natin. Ako po'y tutulong sa inyo at kung mayroong mga nag-sponsor sa inyo, tutulungan ka rin. Diba? This is a business for everybody na tayo nagtutulungan. Di ba napakaganda po yan? Sige nga, magtayo ka ng grocery na namunan ka ng 1 million. Yung building, upahan mo. Light and water, telepono, upahan mo. O mayroon kang internet, o babayad ka dyan. Sweldo mga employees, babayaran mo. And more ang babayaran mo.
O pagkatapos ang business mo dyan lang sa lugar mo. Kung sa Legazpi ka, Legazpi lang. So pupunta sa iyo siguro mga 5 kilometers radius o 10 kilometers. Pero sa negosyo natin, pwede kahit saan. Kahit saan. Haba na, di ba? Okay. Oh. Si Miss Diamond, taga Ginobatan, meron na siya as far as UAS. Meron pa as far as Nabwa na siyang business partner. As far as as far as Sorsogon, meron na siyang business partner. So ganun po yan. Kasi po, ang kaganda ng atin ay business beyond borders. Okay, kung kayo po ay may mga katanungan, magtanong na sa inyong kapatid na si Doc Joy Bitito kung gusto po ninyo maging kapatid. Kung ayaw ninyo, kayo po may problema, hindi po ako. Sana naman. 0998-975-8121 0998-975-8121. Okay, at yan naman po sa ating sa atin naman po sa Daragalbay, ang ating pong stockist dyan, si Miss Migawan. Si Miss Migawan po. Arlene C. Babylonia, 0946-051-9050. 0946-051-9050. Bukas po siya alas 8 ng umaga, alas 5 ng hapon, Monday to Saturday. Then Sunday po, alas 8 hanggang alas 3 ng hapon. Okay. At bukas po, mayroon siyang pre-consultation tayo dyan. Alas 2 hanggang alas 4 ng hapon. 2 to 4. Kaya mag-text na po kayo sa kanya or sa akin din po. At the same time po, dyan naman po sa Pulangi Albay, kay Amazing Diamond, BM Herbert Serrano Borja. Ang kanyang numero 0927-660-6189. 0927-660-6189. 0927-660-6189. Yan naman po sa market site, sa loob ng market site Ginobatan, kay Amazing Sapphire Edeline Miranda, 0927-875-7068, 0927-875-7068, market site Ginobatan. Sa Binugsakan Ginobatan naman po, kay Amazing Sapphire Miles de la Torre, 0915-031-03111, tatlong 1 po yan, 44, 0915-031-11144. Sa Santo Domingo Albay naman po, kay Amazing Sapphire Delia Perez, 0933-8689-291, 0933-8689-291. Yung pong iba pong mga sapphire natin, kailangan po mag-produce tayo, mag-avail na at least 10,000 para po mabanggit kayo, di ba? Kasi babanggitin ko, wala kayong produkto, ano nga gawin natin? Nga tayo, di ba? Okay, maliwanag. So ganito ang labanan natin, tutulungan natin yung tinutulungan ang kanilang sarili. So bukas po, bukas tayo dito, andito po alas 9. Hanggang alas 6:30 si Miss Gilay. Okay, dito po sa harap ng Food Panda, Bangko Sentral ng Pilipinas beside Angeles Cake. Okay, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City. At you can text Doc Joy 0946-0998-975-8121. 0998-975-8121. At meron tayong pre-consultation tomorrow po, dyan po sa alas 2 hanggang alas 4, mga taga-Malig, Daraga at Sorsogon, dyan po sa Purokwan, Kimantong, Daraga Albay. Text lang po si Amazing Diamond Arlene, 0946-051-9050,
0946-051-9050. At sabi ko sa inyo parati kung sinasabi sa inyo na pag gusto, may paraan. Kung gusto ninyo magkaroon ng magandang kalusugan at malaban ang mga iba't ibang klaseng karamdaman and anti-COVID-19, subukan ang Amazing 4 or Mega 1 tamang dosage. Iwasan po mga bawal na pagkain at stress. At kung gusto naman ninyo umasenso sa inyong madagdagan ninyong magandang kabuhayan, ay mag-join na po tayo sa MHA Unilevel Business Program. So mga po nagpapa-shout out, tomorrow na po kasi naubusan